Na po minsan merong isang lalaki, nagpara ng isang taxi. Sumakay siya dun sa taxi. Tapos sinabihan niya yung driver, meron akong papagawa sa iyo. Bibigyan kita ng 5,000. Ano po yon? Sabi nung taxi driver. Sundan mo yung taxi na nandun sa unahan natin. Asawa ko yan. Yung nakasakay dyan. Nakita ko meron siyang kasamang ibang lalaki, sabi niya. So sinundan nila. At tumigil yung taxi, lumabas yung asawa niya at yung lalaki. Pumasok sa motel. Tapos sabi nung lalaki, nakasakay doon sa taxi, bibigyan ulit kita ng 5,000. Pumasok ka doon sa motel, pagkatapos labas mo yung aking asawa. Uuwi ko siya. Ayaw kong gumawa ng eksena dito. Nakakahiya. Sabi po ng lalaki. So pumayag naman itong taxi driver dahil meron siyang 10,000. Pumasok yung driver doon sa motel. Ilang saglit, lumalabas yung driver, kinakaladkad ang isang babae. Sinasabunutan. Pagkatapos pinasok doon sa taxi. Sabi po nung lalaki, nandun sa loob ng taxi, Teka, hindi ko asawa to, sabi niya. Sumagot po yung driver, Opo, asawa ko yan, nakita ko nandun din sa loob ng motel. Maghintay kayo, kukunin ko yung asawa niyo din, sabi niya. Adultery is no laughing matter. Amen? Adultery is a serious and grave sin. Nakasulat yan sa 10 utos. Ano yung do not commit adultery? Pang-ilan yan sa 10 utos? Para madaling i-memorize, tandaan niyo po. It is the sex commandment. It is the sixth. What is the sixth? The sex commandment? Do not commit adultery. Amen? And yet, why do a lot of people commit adultery? Hindi niyo po ba napansin, yung mga telenovela natin, puro tungkol sa mga kabit, tungkol sa mga nakikiapid. Yung mga pelikula natin, hindi pwedeng walang kwento dyan ng tungkol sa unfaithfulness, hindi pagiging tapat. At alam niyo po yung aking mga homily, nagba-viral yan pag pinag-uusapan na yung kabit. Problema ng napakaramihan sa atin. It is like a cancer. Daig pa ang cancer. Bakit nga napakarami ng mga tao ngayon? Problema yan. Kahit na alam nila, seryosong kasalanan, ginagawa nila. It is because a lot of people do not take seriously the commandment of God. Amen? Para sa kanila, ang utos ng Diyos, optional lang. Yan yung nakakalungkot na kwento ng adultery. Yung mga iba, hindi siniseryoso. Yung iba, hindi na binibigyan ng halaga ang pagiging tapat sa kanilang mga asawa, tapat sa kanilang mga pamilya. Ano ang sinasabi ng ibang kalalakihan? Normal lang daw makiapid. Normal lang daw mambabae. Natural sa lalaki ang maghanap ng iba. Dahil yan yung tawag ng laman. Sinasabi pa nga ng iba, dapat hindi mo kontrolin yung iyong katawan. Yung naman iba na pumapayag na makiapid, yung mga ibang babae na pumapayag na magkaroon ng adulterous relationship. Ano sinasabi? Nagmahal lang ako. Father, anong magagawa ko?
Yan yung nararamdaman ko kahit na alam ko mali. Yan yung sinasabi ng aking puso. But remember this. Do not trust a person who is committing adultery. Do not enter into a relationship into a person committing adultery. Huwag kang papayag na sumama, na magkaroon ng ugnayan sa isang tao na hindi naging tapat dun sa kanyang original wife. Bakit? Kung dun pa lang sa original, hindi na niya kaya maging tapat, paano pa kaya sa iyo? Kung kaya niyang lokohin yung talagang original, yung talagang asawa niya, ikaw pa kaya na hindi naman niya talaga pinakasalan, ikaw pa kaya na hindi naman talaga siya nangako sa iyo? What is your assurance na magiging tapat siya sa iyo? Ano yung kasabihan? Those who commit adultery are replacing their gold, their diamonds, for fool's gold. Yung mga nakikiapid, yung mga hindi tapat sa kanila mga asawa, tinatapon daw nila ang diamante at pinipili nila ang puwet ng baso. Pag ang tao na nakikiapid, ang tao na nagmamahal na hindi tapat, hindi magtatagal ang relasyon na yan. Hindi totoo ang pagmamahal pag walang katapatan. Remember that. Amen? If you say you love somebody, you should be true, you should be faithful, and that love should be pure. Pag ang isang gasolina, nilalagyan nila, hinahaluan ng tubig at ng buhangin, nangyayari po yan. Ginagawa po yan ng ibang businesses, ibang gasolinahan, para kumita sila. Pag may halo yung diesel, yung gas, ang tawag doon, adulterated. Hindi puro, yun yung ibig sabihin. Kung adulterated yung gasolina mo, lagay mo sa sasakyan mo, anong mangyayari? Maghintay ka. Kakatok yung makina mo. Masisira yung sasakyan mo. Ganyan din sa buhay ng tao. Pero malungkot na kwento, alam na ng tao, nasisira ng kanyang buhay, lalong-lalo ng kanyang kaluluwa. Patuloy pa rin ang napakarami sa atin. Amen? Patuloy pa rin ang napakarami dyan. Isa pang malungkot na kwento ng adultery, ng pakikiapid, unfaithfulness in a relationship. Sinong kawawa? Yung asawa? Hindi. Tandaan niyo po ito. Ang biktima ng pakikiapid ay yung mga bata. Yung mga bata, kawawa. Nawawalan sila na respeto sa ama o sa kanilang ina. Yung iba natotroma. Yung iba ayaw na nga mag-asawa. Hindi na naniniwala sa totoong pagmamahal. May kasabihan nga that adultery is the mirror of hell. Ganda po, no? Ang pakikiapid ay salamin ng impyerno. Wala pa akong nakitang pamilya na masaya yung mga bata, masaya yung asawa, dahil nakiapid o hindi tapat yung kanilang ama. Ay, salamat sa Diyos. May babae, si Papa.
Ang dami po na kinakausap ko. At kung maririnig nyo lang, binubuksan nilang kanilang damdamin. Napakahirap. Napakabigat. Maiiyak ka. Minsan nagmamakaawa na yung mga bata para magbago itong tatay. Denial pa rin. Ayaw tanggapin. Ayaw iwan yung kanilang mga kabit. That is real hell. Ang sakit, ang hapdi. Yung mga bata pa, yung may isip, kesa doon sa totoong matanda. Di po ba? Kaya nga nakakalungkot sa isang pamilya pag may problema ng pakikiapid o pag isa sa mga magulang hindi tapat sa kanilang relasyon. And nothing could justify you in an adulterous situation. Tandaan niyo po yan. Nothing could justify your adulterous act. Kahit na sabihin ng lalaki, pagod na pagod ako, hindi ako ma-appreciate ng aking asawa, naghahanap lang ako ng pahinga, break sa aming pamilya, minamahal kasi ako ng taong ito talaga yung feelings ko. Whatever it is, whatever your reason is, you cannot justify a grave sin. Amen? Pero ito din po ang paalaala ko sa inyo. Hindi ibig sabihin, pag nahuli mo ng isang tao nakikiapid, na may karapatan ka ng saktan siya. It does not also justify you hurting people who have sinned. Kasi nga, kung ang ating Panginoon, hindi niya sinaktan yung babaeng nahuling nakikiapid, sino ka ba para parusahan mo at saktan ang iba? Anong sinasabi ng Diyos sa Biblia? Vengeance is mine. Nahuli mo sila, oo, hindi ko maalis na kayo po ay magagalit, maiinis, malulungkot. But please, do not seek revenge. Do not seek to hurt others. Do not seek those who are sinning in adultery. Why? Because if you hurt others, you hurt yourself. Amen? Subukan mo. Makipagsuntukan ka. Subukan mo, sampalin mo sila. Subukan mo, kahit nasa bunutan mo. Pagkatapos mong ginawa, tignan mo mga kamay mo. May pasa. Masasaktan ka rin. Remember this, that adultery is also a good opportunity to show how holy and good we are. Because it is an invitation to bear the wrong things done to us. Sinusubok ang ating kabanalan, sinusubok ang ating pagkatao pag may ginagawang mali ang ibang tao sa atin. So, if your husband, if your wife, somebody in your family has been unfaithful, practice charity. Practice kindness. Practice patience. Practice forgiveness. Problema nila yun. Bahala na ang Diyos sa kanila.
Ang mahalaga, ikaw, manatili kang tapat sa Diyos. And remember, there is no sin that will not be left unpunished. But there are no faithfulness, there are no good deeds left unrewarded. Ang bawat mali at pagkakasala, may parusa yan. Pero tandaan mo, hindi ikaw magpaparusa, ang Diyos. Pero kung mananatili kang tapat, mananatili kang mabuti, mananatili kang nagmamahal pa rin, kahit na hindi sila naging tapat sa iyo, kahit na nasaktan ka ng asawa mo, huwag kang mag-alala. May mabuting balik pa rin at bigay ang Diyos sa iyo. Nakakalungkot pag merong hindi tapat. Napakasakit pag tayo'y pinagtaksilan, pero manatili ka pa rin tapat dahil ang Diyos tapat sa iyo at hindi ka iiwan ng Diyos ngayon at magpakailanman. Amen. Jesus has shown His power over the forces of evil. By His word brought calm to